Young Loves. Hi, I'm Buntang. Ayan. Good morning po. Mamalengke kami ngayon. Bibili po kami ng aming kakainin para mamaya. Ano ba bibilhin natin? Isda. Ano ba? Yeah, bibili po kami ng mga kemerlut na seafood. Yung ano makita namin seafood? Isda. Isda. Lato. Tsaka hindi namin alam. Dito kami sa palengke ng coastal. Ayan, andito po kami sa palengkean. Palengke na lang, palengke. Palengke pala. Ayan na, bumibili na po din. Nandito na po kami. Dito na kami, kuya. Yeah. Ayan. Tatanggal ko yung mambako nito. Tagal po minsan nila sa kudo. Dito na po kami. Sige, Alex. Okay, hindi na ako sa baha. Baba? Kunyan lang. JD mo din na chinelas ko. Ang bigato na nga siya.
Ako'y photographer lang. Ay, videographer lang. Yan, taga-kain. Busy po ang mister ko. Tuwa na naman ng bata. Ayan. Mamaya pa naman kakainin, pati may rep naman dyan eh, mabilis lumamig. Ayan, okay na iihawan. Uling na lang ang kailangan. Pag kumain ka, kailangan maghihirap ka bago ka mabusog. Diba? Oo. Pagkatapos ng hirap, kasi katumbas na naginhawa. Ay, magkano lang naman yan?